Pagdadala ng ilang tubo sa Region 3, pansamantalang solusyon ng Batangas Provincial Government sa kakulangan ng sugar mill sa probinsya. Dry run sa pagdadala ng mga tubo sa Tarlac, hindi patiyak kung kailan ayon sa Provincial Agriculturist ng Batangas. Para sa detalye makakasama natin live si Andrew Bernardo. Andrew? Alam mo, sa pamamagitan niyang dry run ay malalaman ng provincial government ng Batangas kung talagang makakatulong ng pangmatagalan sa sugarcane planter dito sa lalawigan yung pagdadala ng ani nilang tubo doon sa Tarlac. Wala pang inilabas na anunsyo ang Provincial Agriculture Batangas kung natuloy kahapon papuntang Region 3 ang nasa 20 truck na may kargang tubo mula sa lalawigan. Aksyon ito ng Provincial Government ng Batangas para maresolba ang suliranin ng mga sugarcane planter na napilitang pumila ng matagal sa isang sugar mill at ethanol company sa Balayan, Batangas. Bunso dito ng isang nagsara na sugar mill sa Nasugbu. Titingnan kung gaano katagal, kung gaano ka-epektibo, kung ano ang makikreate na problema at kung ano magiging positibong epekto sa dry run. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Nasugbu, malaking tulong para sa mga sugarcane planters sa Batangas ang pagpapagiling ng tubo sa Tarlac, pero hindi raw ito pangmatagalang solusyon. May mag-take over doon o kaya yung may-ari ma-reconsider at magawa ng mga bagong program kung paano may aayos yung system ng generation ng higher yield na sugarcane. Nauna nang nangako ang Department of Agriculture Calabarzon ng tulong sa mga planter na balak magpalit ng tanim. Pero ayon naman sa Nasugbu LGU, Kailangan niya concerted efforts na lahat ng agency at saka na private sector para long term. Hindi mo nga pwedeng paltan itong cropping namin na basta na magtatanim ng ibang produkto, kailan mo pakikinabangan yan, mga 5 years. samantala, itutulak daw ng provincial government ng Batangas na mapataas pa ang antas ng pagtutubo sa lalawigan. Sa barangay Tinang, Concepcion, Tarlac, sunod-sunod na ang pagdating ng mga truck sa taniman ng tubo dahil nagsimula ng mag-ani ang mga tubo farmer. Kung noon, mano-mano ang pag-aani, ngayon, gumagamit na ng harvesting machine. Nasa 5 hektarya raw ang taniman ng tubo na kanilang aanihin. Sabi ng Provincial Agriculture, kapag daw successful yung dry run ay magtutuloy-tuloy na daw itong pagdadala ng tubo sa Tarlac hanggang sa matapos yung harvest season ng tubo dito sa Batangas. Balik sa iyo, Ace. Maraming salamat, Andrew Bernardo.